12. 12. Hello guys! Muli si Madara Magkefren. Ito po tayo kay Kuya Bong Aguinaldo. Ayan. So this is our 12th session therapy. Together with Ate Presi. Ayan, lagi yung kasama rito as we pray muna. So again, belated happy fiesta sa Hacienda at sa Telepayong Aray, Pampanga. No? Kasabayin niyo yung Hacienda sa Pasko. Sa fiesta yan. And thankful tayo kay Brother Chan Pineda sa kanyang pag-invite sa atin lunch pesta kahapon. Ayan, sa'yo. Paring Chan, God bless you, mabuhay ka ating pamilya. Ayan. Kinakain ka ng sarap. Busog si. Busog naman. Kasama ko si Lovely, si Ate Milet, at si Joshua, at si Maymay, at saka si Nang Musong Anak. Tapos napunta kami sa Malabdak. Punta namin si Kubana. Na-stock din yun, na-stock din. Nasala namin. Sa Flores family, shoutout nga pala yan. Eva and June, sa inyong dalawa, shoutout and to your family. Sa lahat ng mga kapatid ko, shoutout. Siyempre sa lahat ng mga Aguinaldo Club at mga anak po ni Kuya Bong at ni Ate Presi sa inyong lahat, shoutout. At siyempre sa ating major sponsor, sa kapatid po, both side ng mag-asawang ito. Sa inyo lahat, shoutout. Bubuhay ko yan. God bless to all of you guys. So this is our 12 session therapy. Ayan. Pwede pa. Diba? Mama ko ba kaya? Pasitan. Ganyan ito kami patigan. Kasi medyo nagtawag yung mamang lamod. Sige. Sabi nga sa Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. At sinasabi sa Marcos 11:24, ano man ang ating hiningi sa Ama, maniwala ka magkatanggap nito. Yan, sinabi sa 1:14, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang napupunta sa Ama, maliban sa akin. O dakilang Diyos Ama, tunay ang Diyos ng buwan na aking sinasamba. Muli, bilapin ang Dilorga, with your great purpose, at ang Panginoon, gamitin mo mga kami bilang instrumento ng kanyang pangalim, ng Panginoon, dagdag, kalakasan, dagdag, kagalingan. Nawa, dalangin ko ang kanyang pagkakastroke, Panginoon, yung agarang pagalit ko ang dalangin, at salamat po sa kanyang masalang siya, kasi patuloy kong nag-aalaga, yan, nag-aalaga as caregiver, nagmamahal bilang asawa, kay Kuya Bong at sa kanyang pamilya. Kaya kung tayo kay Ate Presi. Pagpalain ka, Ate Presi. Ulit Panginoon, samahan niyo kami sa inyong gawing Lord yan. Ito po ang mga misa magdalangin sa pangalan po ni Jesus. Aming paglutas. Amen. Siyempre, bipin natin si Ate Presi bago siya umalis. Punta, dayan-dayan. Pagudpod si Ate Presi, guys. So, kahapon, ay nung isang araw kasi session, 11 na kaya tayong upo tayo, kaya? 40 yata yun, kuya. 45? Oo, 45 yata yun, kuya. So, 50 ang gagawin natin. Kaya ba? Ha? Bang kaya na? Kita kayo na ito, ha? Ayan, yan. Bababayan. Bababayan kasi. Kasi ang papaanilipatan na naman ang utong kasi eh. Kaya tayo sabi ko siya talaga. Hirap na. Pinapit lang yung kinain na kayo ng umaga. Ano mabubuto mo rin sa gabong nito? Kaya nga kaya pinakain. Hindi na ito pang kasi sinikwenta. Pinagyan nyo naman. Kaya hindi na pong umangat ang ating subscriber. Again, please like and share, subscribe my YouTube channel. Modernong Magkefren 2 Travel Stock Therapy po tayo. Ayan. So, scroll down po tayo sa ating mga napagaling. Marami tayong napagaling dyan at napalakad. Scroll down po tayo for our 1.2K videos po tayo ngayon. Ayan. Yung nagpapatay malayo, sobrang layo kasi hindi natin kaya. Kailangan natin ng kotse tsaka plano. Helicopter kaya natin. Mabilis. So, ang presyo ni Ate Presi, naglalagay dito sa mga 120 sa araw. Sana, nababawal ka na ano. $94 over 61. Mababa ah. Tapos tulog. 94 over 61, pero maganda pulso mo, 84. Maganda pulso mo ha. So, wala na konti, teka lang, ha?
Na? O puro upload ng video. Yun na lang ata yung bisyo ko eh. Oo, sa paano yung pinapanood mo? Hmm. Pinapanood ko rin. Ganda. Yung mga Chinese ano. Galing ng mga dating ng Pilipino, no? Huwag ka na tapos makahiga ka muna. Hindi ako matulog. Tamang kumita. Huwag ka na. Kaya Ganyan pa lang ano, Milo. Hindi naman ako. Milo. Kasi ko lang sugar. May Baba. issue pa nga kami dyan. Oo. Hindi ko napagod na yun. Ay, ganun pa eh. Nasusuway. Hindi na yun lang. Ayos ka lang. Hindi naman ako nahihilo. Kaya, so recommended ko ulit yung ating kasit-kasitan. Kain po tayo o gawin natin tiyan. Maganda po sa ating cholesterol, sugar, gout, ayan, arthritis, pampalinis po ng dugo ito, ayan. Mga herbalis natin, yan, according to them, ito ay maganda sa ating pangangatawan, especially sa cholesterol din. Maganda yan, kasit-kasitan. So, kung kayo po ay may mga dyan, mga tanim dyan, yung natin yun po ang ating Hindi kasit-kasitan. yan. Ano pa? Oy, 105 over 70. 88. Ganda naman dugo niya. Dusin nyo. Dugusin niya. Dusin nyo rin. 105 over 70. Ano mga dusin Pag nyo? umiinom siya ng ano, mati na ano, puro laging green yung kain niya. Ayun po yun. Yun po yung mga toxic na nalabas niya. Hindi kasi ka na kung kain itong gulay ka. Pechay. Ito. Mga gulay-gulay kasi pinakain yun eh. Maganda po yung katong sa akin. Larong okay naman yun eh, yung green eh, no? Ang masama, black, no? Nilalabas niya po yung mga dumi sa katawan natin. Hindi nga, masama, black, ano? Oo, yung mga black. Yan. So, Gaan yan na. start na po tayo ng ating exercises. Ha? Pero hindi na para sa ito. Tingnan natin muna yung ating listatay. Yan ang ating listahan ng ating program. Ay, Hindi ito pa ang napilan niya. ayaw nga pala. Wow, kasi para diretso tayo. So guys, ngayon po ay 12 days therapy natin ngayon. So i-update ko lang kayo sa mga sponsor ni Kuya Bong. So ito po ay pang 12 therapist natin. So ano ba ang na-improve sa kanya? Ang na-improve po sa kanya, ang kanyang upo tayo. Ngayon po ay last pong 11 namin naka 45 siya. Ngayon po ay naka 50. Ngayon po we will try our best for 50 upo tayo or squat. Tawagin niyo na po tayo. Wala ball pen tayo, di ba? Ano yung ball pen? Ah, wala. Bakit? Pati na po yung ball pen yan. Ayun. Sana na. Ano yung 12 na yun? Ito siya tangin eh. Yun mo. Ano? Position okay na? Saan po pati silo? Patay na sundan eh. Kikira. Ha? Kikira. Kumikira. Position. Yan. Asya. Yan.
Diba? Ha? Sobra. Hindi natin makain eh. Luwas.